Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng isang simpleng ulam. Hindi po ito nangangailangan ng maraming ingredients. Ito po ay ang pork chop sweet gravy. Sobrang dali lang po nitong gawin pero sobrang sarap. Kaya tara na, simulan na natin. Ang una po natin gagawin ay lalagyan natin ng salt at pepper. Ang magkabilang sides ng ating pork chops. Tapos, irarab natin yung asin at saka pepper. So guys, nagpapainit na ako ng mantika sa isang pan. So ang gagawin natin ngayon ay ipa-fry natin yung pork chops natin. Hanggang sa mag-golden brown yung both sides ng ating pork chops. So tapos ko na pong piniprito yung pork chops natin. Ngayon po, ang gagawin natin ay ihahanda natin po lahat yung mga kakailanganin natin para sa gravy. Meron po ako dito 3/4 cup of water. Tapos nilalagay ko po yung 3 tablespoons of cornstarch natin. At i-dissolve lang po natin siya ng maigi. Hahaluin lang po siya hanggang wala na po tayo makitang lump. Kailangan din po natin ng 1 chicken cube at 1 can of chicken broth. Din po natin ng 4 cloves garlic minced, isang maliit na onion sliced, yung pan na pinagprituhan natin ng pork chops kanina. Dito po natin gagawin yung gravy natin. So nilalagay ko po yung onions natin. Igigisa lang po natin siya hanggang maging translucent yung kulay niya. Tapos isusunod na po natin yung garlic natin. So guys, ayan, luto na yung onion at garlic natin. Papahinaan lang po natin yung apoy at ilalagay na natin yung cornstarch mixture natin. At haluin lang po natin siya ng ganito. Ang ginagawa ko po ay wini-whisk ko po siya. But you can also use yung ano lang po, yung regular na pang halo. So ayan guys, ganito po yung magiging itsura ng ating cornstarch mixture. At ilalagay na po natin yung ating isang latang chicken broth. Papakuluan lang po natin siya. So ayan guys, kumukulo na yung ating gravy. Tapos isusunod na po natin yung ating
chicken cube. At hahaluin lang po natin siya hanggang sa wala na tayong makikitang lump ng ating cornstarch. So guys, sa tingin ko po yung gravy natin ay sobra siyang lapot. Kaya dinagdagan ko siya ng kalahating cup ng tubig. Ayan po, luto na po yung ating gravy. Ganitong texture po yung gusto nating ma-achieve. Sa wala pong mga oven, pwede nyo na pong ilagay yung ating pork chops dito. Takpan nyo lang po at isisimmer lang po ng 45 minutes hanggang sa maluto yung pork chops natin. Ito na po yung pork chops na piniprito natin kanina. So sa recipe pong ito, ang pork chops natin ay bibake ko po. Kaya tinatransfer ko siya sa isang baking dish or baking pan. 9x13 po yung size niya. Tapos ilalagay na po natin yung gravy natin sa ating pork chops. Tatakpan lang po natin siya ng foil. At ilalagay na natin siya sa oven. At 350 degree Fahrenheit po, ibibake po natin siya ng 1 oras. After 1 hour po, ito na po yung ating pork chops. Ayan na po, ready na po yung pork chops natin. At itatransfer ko lang po siya sa isang serving plate. Sobrang sarap po nito, lalo't may mainit na kanin at saka pwede rin po ito sa mashed potatoes. Either way po, sobrang sarap po nito. Guys, sana nagustuhan nyo ang video na to. At sana ay itry nyo ang recipe na to at let me know kung nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood ng isa na namang video ko. Sana po ay huwag nyong kalimutan mag-like at subscribe sa channel ko. See you next time. Bye-bye!